Hey guys, welcome to another episode of Life Talks with M. Oo, no? Pulang-pula po tayo ngayong gabi. Gabing-gabi na at ang tingkad ng pagkapula ng t-shirt ko. Dahil yan sa isang friend ko na nagsabi sa akin na ang kulay pula-pula ay nagsisimbolize ng pagiging lively or pagiging intense. So, tingin ko ang perfect ng kulay na to kasi I think this topic for tonight's podcast is very intense kasi ang dami natin pwedeng matutunan and of course, may malaman kayo na about sa akin na and I think medyo intense din yung maishishare ko tonight. So, shout out kay Misterioso na ayaw magpapangalan. Kasi dahil sa kanya, may natutunan ako tungkol sa kulay pula. So, thank you. Sorry pala kasi hindi ako nakapag-gawa ng podcast this past few days. Kasi I really struggled with something mentally. Kaya kapag wala kasi ako sa tamang pag-iisip, hindi ako nakakagawa ng podcast. So, I really have to rest and palipasin muna yung mga ilang araw. Kaya, ayun, thank God naman at okay na ako ngayon. And eto nga, gusto kong i-share sa inyo kung ano yung nangyari sa akin this past few days. So, this topic is going to be when your faith is being tested. Okay, napakalalim, no? Kung iisipin nyo, napakalalim ng topic na to. Kasi parang, ha? Huh? Kailan ba natetest ang faith? Alam nyo yung feeling na nakakapraning. Kasi nakakapraning tong pandemic. Kasi parang, ang hirap pala, narealize ko ang hirap palang lumaban kapag hindi mo nakikita yung kalaban mo. Ang hirap kasi parang nakaka-mindfuck, ganun. Parang hindi mo alam kung saan ka lulugar, hindi mo alam kung sino yung meron na, kasi merong mga tao na asymptomatic, tapos parang kailangan sobrang OC mo sa katawan, kailangan palagi ka may alcohol, palagi ka nakamask, ganun. Eh ako pa naman yung type of person na walang arte. Yung kahit na andam eh, sige, okay lang hawakan ko yan. Basta magugus naman ako after. Pero ngayon kasi parang mahawakan mo lang yung pinduta ng elevator, kailangan mo nang mag-alcohol. May hawakan ka lang na papel, kailangan mo nang mag-alcohol. Yung ganun, parang nakakapraning. Kaya, ayun, alam nyo rin ba yung feeling na parang mabahing ka lang. Mabahing ka lang, hindi pwede. Mahatching ka lang isang beses, pagtitinginan ka na ng mga tao na parang akala mo meron ka lang sakit na nakakahawa. Yung ganun, yung parang wala kang karapatang magkaroon ng sipon, ganun. Kaya nakakapraning kasi ang daming hindi pwede. Parang hindi ka pwede magkasakit sa panahon ngayon kasi ang dami na agad iisipin sa'yo. Parang kahit magkaroon ka ng COVID, parang pag pandidirian ka ng tao, parang ganun, ganun yung tingin sa'yo. Kaya parang sabi ko, grabe, ang hirap palang kalaban. Ang hirap palang lumaban kapag hindi mo nakikita yung kalaban mo. So, yun kasi merong isang araw this past few weeks na sinipon ako. So, grabe yung binigay niyang anxiety sa akin. Kasi parang, bakit ganun? Hindi ba pwedeng may nalanghap lang ako tapos sinipon ako? Ganun. Tapos parang na-realize ko na this is not the time to think of your own safety lang. Kasi parang you should also think of the safety ng mga taong nasa paligid mo. Kaya parang, kasi may one time din pala na nasabi ko vocally na hindi ako natatakot magkaroon ng COVID kasi alam ko na hindi ako magkakaroon. Kasi alam kong protected ako and I am covered by God's Holy Spirit. Kaya parang feeling ko, hindi talaga malakas yung faith ko kay Lord. Ganun. Tapos yun, tapos parang strinak niya ako ng challenge. Kaya parang feeling ko, eto na ba yun? May symptoms na ba ako? Parang ganun. Tapos
Ewan ko kung dapat bang i-share ko to, pero ayun, well, anyways. Grabe yung anxiety na binigay niya sa akin. Naparanoid ako ng sobra. Hindi lang sa sarili ko, but to the people around me. Yung parents ko, yung kuya ko, na kasama ko sa bahay, pati yung mga kasama ko sa apartment. Inisip ko rin sila, but I am still pushing myself na hindi, hindi yan. Hindi ako hahayaan ni Lord na magkaroon ako neto. So, inobserbahan ko siya ilang days, tas nawala naman, thank God. Pero grabe yung binigay niya sa akin anxiety at natakot ako kasi parang kasama ko sa bahay yung magulang ko, tapos ganito yung situation ko. Dumating na ako sa point na pag kinakausap nila ako, naiinis na ako. Parang, dun kayo, huwag kayong lumapit sa akin. Ganun. Tas ayun, sobra yung binigay niya sa akin. So, isang reason yun kung bakit naisip ko tong topic na to. Kasi I really thought that my faith was tested. Kasi, to be honest, I'm at the point of my life na wala akong masyadong iniisip na problema. Syempre, of course, except for the work and the school. Pero, besides that, yung alam ko na sobrang ikaka-anxiety ko, nawala na. As in, sobrang chill na lang ng life ko ngayon. Knowing na I am faithful kay God, ganun. Tapos, eto, binigyan niya ako ng isang challenge to test my faith in Him. Which is yun nga, yung sipon na yun. I really realized na, eto pala, tinetest pala ni Lord yung faith ko sa Kanya. Kung gano'ko naniniwala sa Kanya. Well, hindi lang siya sa situation ko na ganito ha. Pwede rin siya sa sarili. When you're losing faith on yourself, parang nawawala yung self-esteem mo, nawawala yung tiwala mo sa sarili mo na kung kaya mo ba, kung capable ka ba, ganun. Pwede rin yun, losing your faith sa sarili. Also, sa relationship, minsan nawawalan tayo ng trust, so nawawalan tayo ng faith. Diba equal lang naman yun? I mean, magkaiba sila ng meaning, pero pag wala yung isa, edi broken. For me, faith is equals to trust. Sabi nga ni Basha, ang nagmamahal, naniniwala, nagtitiwala. Anyways, ayun. So, sa sobrang kapraningan ko, nag-self-isolate ako. Pumunta ako somewhere na ako lang mag-isa. As in, tumira ako somewhere na ako lang mag-isa. Na nabigyan ko ng time yung sarili ko to process everything and calm myself down para hindi masyadong mag-anxiety. And thank God, sobrang thank God that I was given that opportunity kasi grabe, mas nakilala ko yung sarili ko. I really learned how to handle myself kasi walang ibang makakatulong sa'yo kundi sarili mo lang. But thank God I have my positive friends, I have my mentor para i-guide ako sa every step of the way, every day. Kaya ayun, share ko lang yung na-realize ko all throughout that process. Ayun nga, since nag-isolate ako, dun, pumunta ako sa place na ako lang. FYI, wala akong nararamdaman or what. Basta sa sobrang ka-intense nung nararamdaman ko, sa sobrang anxiety, sa sobrang taranta ko, sabi ko, dito muna ako, ganyan. Sabi ko sa parents ko, mag-a-isolate muna ako kasi ayoko talagang pinaka-ayokong mahawaan is yung parents ko. So yun, all throughout that time, nandun lang ako sa place na yun and I made some realizations and ito nga, isi-share ko nga sa inyo. First one is God will really give you struggles to test your faith in Him. Sabi nga sa Psalm 34 verse 19, even the righteous person faces many troubles, but God is always there to rescue each time. So, every time na naiisip ko yung Bible verse na yun, parang kahit pala sobrang righteous mo, kahit sinusunod mo na yung mga ways or yung commands na sinabi ni Lord, or kahit gumawa ka ng tama, bibigyan at bibigyan ka pa rin niya ng troubles. Well, kasi tao tayo. So, ayun, bibigyan niya talaga tayo ng troubles to test kung
faithful ba talaga tayo sa kanya. Kasi minsan, pag may binigay siya sa atin na situation na ikayayanig ng mental health natin, minsan doon natin siya mas nakakalimutan. Doon natin nakakalimutan yung greatness niya at yung mga bagay na nagawa niya sa atin before. Kaya, binibigyan niya talaga tayo ng struggles. Kasi, minsan, akala mo, 100% ka nang naniniwala. Pero, pag binigyan ka ng challenges, doon mo malalaman na hindi pala 100%. May mga times na nagda-doubt ka pa rin. Pero, sobrang normal nun na. At the end of the day, pag na-realize mo na andyan si Lord, na tinetest ka lang niya, at marirealize mo na dapat mas tumatag yung faith mo sa kanya, yun yung mas important. Masasabi mo lang na mawawala yan kapag hinayaan mo na mawala yan. Also, na-realize ko yung essence nung the pause. Kasi kapag talaga wala ka sa tamang pag-iisip, hindi ka makakagawa ng tamang desisyon or hindi mo maiisip yung dapat na gawin. And hindi mo maiisip na merong Lord, na meron si Lord. Kaya it is really important for you to pause kapag ka-extreme yung nafe-feel mo. Yun nga yung sinabi ko sa previous vlogs ko na yung 3 steps ng the pause is una, syempre pause. Tapos, pag gumalma ka na, pangalawa, think. Isipin mo kung ano yung dapat mong gawin, kung tama ba yung gagawin mo, if it is according to God's plan. And third, pray for it. Pray for guidance na sana tama yung maging decision mo. And eventually, He will really answer your question or your prayer. So, ayun, sobrang importante talaga ng the pause na realize ko kasi parang pag sobrang anxiety yung nararamdaman mo, hahayaan at hahayaan ng utak mo na kainin ka niya. Kaya, it is really important for you to pause for a while. Lumabas ka, magpahangin ka, gumawa ka ng bagay na ika-clear ng utak mo, ganun. Or mag-workout ka, magluto ka, maglaro ka, mag-phone ka saglit. Parang ganun. Parang kailangan mo talaga libangin muna yung sarili mo para hindi mo maisip muna. Para kumalma ka. Tapos, lastly, na-realize ko rin na it is really important to surround yourself with positive people or positive friends. Kasi diba minsan may mga times na pag extreme yung nararamdaman mo, gusto mong may mapag-sharean. You really have to find the right people, the right person to tell your stories or to share your thoughts. Kasi minsan, iba-iba kasi tayo ng, iba-iba kasi ng understanding yung tao. So, you really have to pick someone or some people na mapag-sharean mo. And it is very helpful kapag ka nag-consult ka sa kanila. Like ako, nung time na nag-anxiety ako, nagtanong ako sa mentor ko. So, shout out kay Jay Manuel kasi siya yung mentor ko. Kasi binigyan niya ako ng clarity, pinakalma niya ako, and ginoin niya ako sa journey ko nung time na anlala nung anxiety ko. Kaya, sobrang helpful kapag kami mga friends ka talaga na positive mag-isip and ipupush ka na maniwala, magtiwala kay Lord. So, ayun yung mga naging realizations ko all throughout the time ng ako lang mag-isa. And may mga na-gather akong things or thoughts to keep in mind all throughout that time. And that is, first, na-realize ko na we should always think that God is in control. God is really in control of everything. Kasi naalala ko sa, nabasa ko sa Bible sa Psalm 46 verse 10 na sabi niya is, "Be still, know that I am God." Siya talaga eh, siya yung may gawa ng lahat. Siya yung, alam mo yung feeling na hindi ka pa pinapanganak, alam niya na kung hanggang kailan ka mamamatay. Yung parang gano'n, parang everything is planned. Even this pandemic is planned. Kaya wag tayong tumigil maniwala sa kanya kasi siya lang yung makaka-answer nito eh. Siya lang yung magiging aid para matapos tong pandemic na to. Kaya you really have to think na
kapag sobrang dinadapuan ka ng anxiety mo, know that God is in control. Siya yung bahala sa'yo, kumalma ka lang. And through that, mapafind mo yung peace sa utak mo na okay, okay, chill. Andyan si God. Siya yung bahala sa akin. Hindi niya ako hahayaang mapahamak. Kaya, yun, number one na pinakasinuksok ko sa utak ko. Pangalawa is, know that God is above everything. Even this pandemic, kaya you don't really have to worry. Kung wala ka, be thankful. Kapag ka meron kang symptoms na nafe-feel, okay lang yan, kumalma ka lang. Know that God is above everything. Kayang-kaya kanyang pagalingin. Kung meron ka man, kayang-kaya kanyang pagalingin. Kahit inaatake ka ng anxiety mo, kayang-kaya niyan tanggalin yan. Hindi yan matatanggal ng pamilya mo, ng friends mo. Siya lang. Ibigay mo lang lahat sa kanya yan. Kaya, siya lang ang makakatulong sa problema mo na yan. Kaya, know that God is above everything. Another thing to keep in mind is that know that we are children of God. Hindi niya hahayaan na mapano tayo. Parang tatay sa mga anak, 'di ba? Ide-defend at ide-defend niya 'yan sa kahit na sino. Tutulungan niya 'yan kahit nahihirapan na siya kasi anak ka niya, kasi anak niya tayo. Kaya 'wag ka masyadong mag-alala. Kasi okay lang naman na mag-alala ka, pero wag mong idaan or wag ka magpakain sa anxiety mo kasi hindi ka niya pababayaan. He will cure you in the name of Jesus. Another thing to keep in mind is that God is above everything. Kahit anong nararamdaman mo ngayon, kung meron ka mang nararamdaman ngayon, know that God is above that. Even this pandemic, kahit na ang laking naging epekto nito, know that God is above everything. Kayang-kaya niya yung tanggalin in His perfect time. Yung anxiety na nararamdaman mo at yung anxiety na nararamdaman ko before, kayang-kaya niya yung tanggalin. And slowly, now work on ko naman na siya. Kaya dun ko rin na-realize na God is really above everything. Kayang-kaya niyan tanggalin yan, pero in His perfect time. Kasi sa totoo lang, kapag inaatake ka ng anxiety mo, it is the demon that wants to get you. Gusto ka niyang kainin ng anxiety mo kasi tuwan-tuwa siya nakikitang nahihirapan ka. But know that God is fighting with you. He is fighting for you. Ayan yung isa sa mga things to keep in mind. God is fighting with you and God is fighting for you. Huwag na huwag kang magpapakain sa anxiety mo. Diyan sa nararamdaman mo. Kung may simptomas ka man na katulad kong naramdaman, huwag kang magpakain dyan kasi God is fighting for you. Huwag mo siyang sukuan. Kasi sabi nga sa nabasa ko sa Psalm 55 verse 23, sabi doon, give your burdens to me, or give your burdens to the Lord, and He will take care of you. Kaya, isurrender mo yung nararamdaman mo sa Kanya, kasi siya lang yung makakapagpagaling sa'yo. Hindi yung pamilya mo, hindi yung friends mo, siya lang. And kayang-kaya Kanyang tulungan, kasi sabi ko nga, God is above everything. Siya lang yung makakatanggal niyan. Kaya, in times na nafe-feel mo na nagkaka-anxiety ka, or kinakain ka ng nararamdaman mo, ng emotions mo, know that God is fighting with you. Kaya wag mo siyang sukuan kasi ikaw, hindi ka rin niya sinusukuan. Okay? So, sana meron kayong natutunan kahit papano ngayong dito sa podcast na to. Sana kahit papano natulungan ko kayo na kumapit lang kasi yun lang talaga yung sagot sa lahat eh, kumapit lang tayo kay Lord. Maniwala lang tayo sa Kanya. Let's all have faith na hindi niya tayo pababayaan. And everything na nangyayari ngayon will go back to normal in His perfect time. So waiting season na to, kailangan lang nating mag-obey sa mga rules para unti-unti bumalik tayo sa dati. Feeling ko, isa sa mga magiging topics ko sa podcast is yung adapting to new normal. Para mabigyan ko rin kayo ng insights or tips kung paano ba tayo talaga susunod sa napakahirap na situation na to.
So, ayun, thank you guys. And if you have any comments or suggestions, or kung na-uplift ko kayo kahit papano, kung parehas tayong nagkakaroon ng anxiety attacks at natulungan kita sa podcast na to, please comment it down below. Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel. So, thank you guys for tuning in. I'll see you on my next one. Bye!